Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, mayroon po ko ditong Torx, lumpiang tauge, takoyaki, empanada at KFC or Kanto Fried Chicken. Yan, ito po yung suki namin na fried chicken po. Masarap po yung timpla tsaka parang pang fast food po yung datingan niya. So mayroon din po ako ditong dalawang klase ng sausawan po. So tara, hindi natin to patatagalin. Pray po muna tayo mga ka-studio. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Cheat day po namin ngayon, pero nagsusolo kami dalawa ni Mrs. para makagawa kami ng dalawang video. So, tara po, kain po tayo mga studio. Takoyaki. Ang sarap po. Here we go, wala mo nang sausawan. Sorry.
Masarap na torch. Hindi kami kumakain ng mga ganitong pagkain sa normal na araw namin ba, hindi cheat day. Kaya sa panahon ng cheat day, kain po kami. Tubig po yung pumalit ko.
So yun mga kastudio, hindi ko na maubos tong isa. Saka itong konting kuhan po, busog na po ako. So hanggang dito lang po ako mga kastudio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan ko today. Paalam na po ako. Kita-kits po tayo sa sunod na mukbang. Bye-bye!